mantra. Hi guys, welcome back again to my channel. Today is June 1st. I'm here right now in SM North. We're just gonna be having a lunch and a birthday celebration of my two agents. So meron akong dalawang agent ngayon na mag-birthday. So yun lang. And then after this, I'm just gonna be going to kasi hindi ko pa kasi nakuha yung package ko from from yung MD na yon. So yung skin, para sa skin yung bleaching. So nag-order ako online, so it's nasa Walter Mart pa lang siya ng LBC. So there. It's a very bright day today, hindi umuulan ngayon. So, hi guys! Kailangan nyo mag-hi kasi sa vlog, kailangan very positive. Hi! The future? Oo, diba? The future is there. May kita na kayo sa buong girl. Uy, hi! Ba yan? Ayun, sila yung dalawang birthday girl. That's Lenny and that's Jean. That's Ran. Ano ba nasabi? What can you say for today? You. I'm expired. Naman ni Joey, wala ka na naman today. Nakalib ba si Joey ngayon? Nakalib siya hanggang Wednesday. Hanggang? Wednesday. Ano mo kapal? Nyeta siya. Pangako pa ng kutsero ng mango. Ano ba yun? Saan natin binibili yun? Di ba sa amin nabili yun? Sabi ko nga sa'yo, kung si Tiela nagsabi, bibili niya. Hindi siya nagsabi. Ikaw nagsabi niya, bibili niya. Ganun ba yun? Hindi naman siguro. Try mo. Huwag gano. So, hi guys! Welcome back again to my channel. Today is June 5th. 6. June 6. So, kararating ko lang galing work again. So, yeah. Today is a Tuesday shift. So, basically, first day ko sa work. So, medyo haggard din naman tayo. But, everything is good. Moving forward, nakakapag-vlog na tayo. And because of that, ayun. So, as I was saying, diba, sinabi ko, I will be like purchasing yung wireless na, yung wireless na, ito na siya. So, there, yung prepaid Wi-Fi, Globe at Home, prepaid Wi-Fi nga. Alright. So, nabili ko, instead of like 1,999, nabili ko lang siya dun sa, may parang alam mo yung market sa Facebook. I bought it only for 1,799. So, 8.9. Parang 200 na discount siya. And then, it has 10, free 10 GB valid for 7 days. And then, sabi ni Kuya, yung nagbenta sa akin ng ganito, I'll put the link below kung kanino ako nag-order sa Facebook para at least pwede rin kayo umorder sa kanya just in case that you really want to buy yung ganito. Kasi nga, di ba, syempre, hindi ako makapagpakabit ng parang line here kasi syempre apartment lang naman to. So basically ginit on ko ng electric fan para naman pag nag-vlog ako hindi ako palaging pawis. Alright, ayun, yun lang naman siya. Yeah. So di ko nga alam kung paano to i-keme. So i-double check ko na lang siya kung paano ko siya i-install and whatnot. Alright. And then, another thing is that, nagulat ko, kasi, especially sa mga Grab users dyan, remember that we were earning points each time na mag-ride tayo. So, ako parang nagkaroon na ako ng mga 4,000 points. And only to find out, pwede pala siyang exchange for like, Jollibee, yung Grab rin na parang minus 50 pesos sa ride. Sa ride mo na yon. So, sa akin is that, yung one piece chicken joy, parang 1,000 points siya. And then, yung burger steak nila with rice is like 700. So, diba, solve na yung lunch ko for today. Napaka, talaga, tipid-tipid niyan. Kasi nagulat ako, sabi ko, may Jollibee pala dito. So, very good naman pala ang Grab. So, nag-Grab naman kasi ako papuntang work. Syempre, diba?
Ayun lang naman. And then, I'm gonna install this and then I'm gonna be uploading some of the videos already. So, i-edit ko na rin yung vlog namin sa Cebu. I was like watching it sa camera. Super ganda as in. Like, nakaka-miss yung Bantayan Island. Pero sobrang init. Pero, I mean, pag nakikita ko siya dun sa camera, I mean, kapag napapanood ko, like, bonggang-bongga siya. Yun lang naman, guys. So, I'll update you later habang ini-install ko siguro siya so that you would check as well. And magla-lunch din pala ako. Kasi kain muna ako kasi I'm so hungry na. So, let's do the unboxing. Hindi nagawa ng ng video na kineme. So, dito siya. Ay, basa pa yung kamay ko. So, yan guys, na-setup na siya. So, ganoon lang pala yung nasaksak na talaga sa kuryente. And then, mag-login ka lang. And then, voila! So, there. I'm already uploading my vlog. So, this is the experiencing Genesis Joy Bus. So, yeah. Kumain na ako. Kakain ulit ako. Dalawa yun, di ba? Yung burger steak, tsaka yung chicken joy kakainin ko. I'll just take a shower and then I'll eat again. Yay! So, makakapag-upload ako ng maraming YouTube video.